Sa pagbabalik eskwela ng mga eskwela ngayong school year 2025 to 2026, muling isasabay ng Department of Health sa nagpapatuloy na pasukan ang school-based vaccination ng mga vaccine-preventable diseases. Layo nitong mapababa ang bilang ng mga kaso ng mga vaccine-preventable diseases tulad ng measles, rubella, tetanus at iba pa sa mga kabataan sa buong bansa. Ayon sa Department of Health Bicol, mataas pa rin ang bilang ng mga batang hindi pa ganap na nababakunahan. Dagdag pa ng kagawaran, kailangan ng mas pinaigting na data validation at quality check upang masiguro ang tamang bilang at epektibong implementasyon ng programa. Isinisulong din ng DOH ang pagbibigay ng mga bakunang gaya ng BCG at Hep B, ibinibigay sa loob ng 24 na oras matapos ang kapanganakan. OPV at IPV o Oral at Inactivated Polio Vaccine, MMR, measles, mumps at rubella na ibinibigay sa edad na 9 na buwan hanggang wala pang 22 buwan. Sa kabilang banda, bilang paghahanda sa pag-arangkada ng school-based immunization ngayong Agosto, nagsagawa na ng orientation at microplanning ng mga lokal na health units sa 12 bayan ng Camarines Norte. 92% ang nagsumite ng kanilang detalyadong SBI microplans at kasalukuyang hinihintay ang pagpirma ng executive order mula sa gobernador ng lalawigan. So for the province of Camarines Norte, ang fully immunized child rates from January to June is 24% and for the CAC is 40%. Nagpakita rin ng DOH ng vaccine oversupply sa ilang antigens na maaari namang gamitin sa iba pang lugar na may kakulangan at mga requested o kulang na mga vaccines para sa mga iba pa. Sa kabila ng mga hamon gaya ng kakulangan ng ilang bakuna gaya ng OPV at IPV, nagpapatuloy ang pagbibigay ng serbisyo ng mga rural health units upang masigurong makumpleto ng mga bata ang 3 dose ng mga kinakailangang bakuna. Ang pagsasagawa ng school-based immunization ay isang mahalagang hakbang upang maprotektahan ang kalusugan ng mga mag-aaral at maiwasan ang pagkalat ng mga sakit na maaaring hadlangan sa kanilang pag-aaral at paglaki. Darlene Strulio, CSN.